Yan, sa mga subscribers, muli, si Mother Magkapeng, ito po yung ating fourth session therapy kay Kuya Lando. So, ang gagawin namin ngayon is focus ko sa kanyang lower leg para makalakad ka agad to. So, puputayo muna kami, tapos lalakad kami sa labas. Ano ba? Ito lang tayo. May inalog na ito. Malakas ko Tayo. hindi hinalog eh. Tayo. Hindi ko kaya. Kaya mo yan. Hindi ka. Kahit isang bagsak lang. Magpapray muna tayo. Try muna tayo. Ano to? Tayo. Ang katsulad niyo. Push! Ayaw ka na eh. Break yung katawan. Parang tayo soldados. Yan. Okay? Purihin ka o Diyos na buhay namin sinasama ko. Purihin Diyos Ama. Sabi mo sa Biblia, Lord God, sa iyong nakasulatan, sapagkat sa Marcos 11:24, ano naman sa iyo, mga minihin ng kagalingan po ng lalo, Lord God, at pagpalain ng kanyang pamilya ng alam mo mga kapiliman ako. Lord God, para si bless man sa Lord God, at ang mga pwede Lord God, skulado, ako iyong susuporta at bless mo mga programa ko. Ito po mga isang dalangin. Huwag mo sabihin hindi mo kaya. Yan naman, hindi mo kaya. Upo ka na. Upo ko na ka. Upo ka. Hindi. Yung 20. 20 kaya na. Yung paa mo, lagi huwag mo lang magbabalat. Okay, so, tayo natin yung upo tayo, 20. Sige. Tayo. Sige. Tayo. Wow. Diretso. Huwag mo madali. Diretso mo na. Straight na kasi. Yan, upo ka ngayon. Nandaan. Okay, isa. Sige. Malalim. Huwag ganyan kuya. Hindi yan po persa. Ready ka? 1, 2, 3, push! Okay, diba? Sige. Hello. Diretso mo. Saan yung diretso? Diretso na yung back tayo. Proper tayo. Ulit mo. Sige. Push. Yeah. 1. Yeah. Yan na. Nabilang mo. Oo, galing niya. Kasi sabi ka niya, 4 eh. Sige, 5. Diretso. It develops your upper back at proper posture. Pag tumatayo ka kuya, dapat lagi naka-straight body. Tanda mo ha. Hindi pwedeng kukuba. Okay, hindi. Yan. Okay. Ilan na, 6. 6. Yan, taga-dakis lang. Straight na mga tayo. Ayun ako siya. Okay. 7. Bilaan mo ha. Yan. Okay. 9. 10. Upo muna. Tingnan mo ng konti. Ayos lang. Tingnan ka. Pakasang mo doon mo. Para bumalik na. Ay, naitipra lang yan. Sabi kaya ka mamaligo ako may sito de Kenny o. Kaya. Kapilan. Nung ano, alam ba yun? Matangkad kasi ito eh. Okay ha. Nandun din siya sa loob. Tawag siya sa akin ng list. Ay, straight na yun. Yeah, ready? Last na tayo, Brad ha. Hindi mo lalim. Focus ka. 1, 2, 3. Push. Straight na. 1. Hindi, diretso mo na. Huwag mo madali. Hindi ka mamarapal. Walang target na proper posture mo eh. Yan. Sige. Kalakalalim mo. Sige. Kalakalalim mo. Very good. Yan. 2. 1. Tapos dito ka. Baka piyasa. Aliwalin. May gulo ka ba eh. Tsaka ka. Piyasa. Sige. Ewan ka lang po. Sige. 1, 2, 3 push. 20. Nakakulo ka kasi may nabasan eh. 12. Sige. 13. Diretso. Huwag yung kailangan na eh. Magbibilangan. Sige, 40 ton. 14. Yan. Tama na, 14. Diretso. Naka 20. Ayan. Naka 10 pala. Sige yan.
Hanggang makasandang ka na doon. Tama na ba? Yan na. Okay, 15. Sige, last 5. Natulog ko muna na ito. Push! Diretso. Diretso na. Hindi ka na. Natulog ko ano yun. Diretso na. Ano mga tao dyan? Wala akong mga anak ko rin. Pila na yan? 19? Galing niya, oh. Yung push. Last one, ha? Oh, diretso lang. Oh, tayo ko muna, ha? Tayo muna. Diretso. Tayo lang. Proper posture tayo. Yan, ganun. So, ipag tayo yung tagal mo konti. Ha? Relax ka. Hindi yun ang tinitingnan niya yung ano. Oh. Oh, puhan. Puha. Oh, di ba? Kailangan kasi, Brad, yung muscle mo dito, ma-develop mo. Ayaw niyang... Pag binabagsak mo lang yan, eh, tatagal tayo. Ha? Kailangan, lumakas to para makalakad ka, ha? Okay? So, hawa mo to. Kahit tagsampu lang tayo. Ganun. Ganda na. Diretso me. Kalakalali. Pare, ganito tol, ano? Ito, driver. Sumunod drive. Hawa mo to. Kasi pa ako, naka-tractor. Ibabagsak pa ako. Yan. Diretso ka mo, diretso. Yan, one. Kalakalali. Tuwan na kayo pa rin. 3, 4, Ang galing mo. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, hold. Nasa hold, tigil na, hold, tigil. Tigil malalim tol, pakas tayo, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, hold. Next side, ha? Okay? Concentration. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, hold. Okay, malalim to, relax. Reverse tayo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, hold. Bawal kayo marimay, bawal kayo. Bawal kayo marimay, magbara-bara yung itin eh. Ayos ka daw. Ayos ka. Assist ako. Assist ako. Four, 5, 6, 7, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nanti ba? Wait ba?
Ready? Ikaw nasa loob, ha? Pag umaga, lalabas ka sa umaga. Huwag ka lalabas tanghali, ito pag lalabas, para press ka, ha? Kasi pag hindi ka lumalabas sa umaga, hindi ka ma-exercise. Tapos ka na? Wala lang tayo magke. Kunti lakad na, ha? Ayos lang? Kunti lakad na. Kunti lang tayo lakad. Yung paglakad mo naman, meron pa yung tinatawag sa position sa paglakad. Sige, diretso mo katawan mo. Sige. Yan. Yan. Sige. Yan. Ayaw mo sa labas? Dito lang. Sige, ikot ka na. Ikot. Sige. Diretso ang katawan. Tandaan mo, lagi nakatiretso ang katawan mo. Pag lalakad ka, dahan-dahan lang, ha? Okay? Sige. Dahan-dahan lang. Kahit tandaan lang, magsaka tayo. Yan, sige. Hop. Tandaan mo, huwag kang lalakad ng alanganin. Matutumba ka. Yan, nakasabay yung tibay ng tuhod mo. Sige. Yan. Yan, tandaan. Huli ka pa mo, gawin mo. Very good. Oops. Huli ko na lang, Brad. Sige. Sige, tandaan lang. Tapos mo. Oops. Sige, tandaan. Makakawak ko doon. Hawak ka siyempre. Okay. Tandaan mo. Ganito lang maglakad ka. Ganito. Yan, diba? So, dahan-dahan lang maglakad. Hindi natin tayo mabilis. Okay, sige. Diretso. Yan. Very good. Diretso mga tayo mo. Very good. Good. Oops. Pinangkot ka lang. Kung pagkalanganin, stop ka, ha? Pagkalanganin ka, mag-stop ka. Tapos po ka lang, persa, ha? Huwag tutuloy, tumba ka. Sige, ready. Step. Yan, sige. Very good. Leadership. Very good. Okay.